day that you went away. You went away. You've been sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon is may i-unbox tayo. Wait. Ano kaya sa tingin nyo? Ano laman ito? Lukot-lukot kasi. May sabak ko na sa biyahe. So, umpisa na natin ang unbox natin. And 3, 2, 1. Tada! May new cellphone si Madam. Realme 3. So, umpisa na natin kung anong mga laman nito, guys. Actually, kanina, nabuksan na siya kasi syempre, testing yung mga charger niya, ganyan, headset. So, ngayon is, ayan po. Ginagawa mo. Basta yan. Realme 3. And syempre, andito ang aking resibo para sa pagpapagawa ganyan. Yung warranty, ang price niya is andito po, ito po, 6,990. So, ngayon, umpisa na natin. Laman po nito is may free case po siya. Jelly case. Tapos ito, meron siyang quick guide. Yan. May quick guide po siya. Basta hindi ko na po kailangan yan. Ayan po, ang ganda po ng casing, no? Matibay. Pang matagalan. So, ayan. Maganda po talaga siya. Ang tigas niya po. So, ang kasama po ng lagayan niya is ang pangtusok ng SIM card. Alam niyo naman po siguro yan. And excited na ba kayo makita ang unit? Umpisahan na natin. Yan. Full screen na po siya. And may fingerprint. Ayaw niyo po magpabukas. Tan. Ayan. Kulay blue. And nabuksan po siya kasi naipit sa plastic yung niya. Yung on button niya. Ayun, kitang-kita ko sobrang kinis. And set ko na po siya kanina kaya may password na. Ayan po, full screen siya. And may fingerprint. Siyempre, ang wallpaper ko po is napakaganda kong prinsesa. Siyempre, ang lock screen ko is ang kuya niya, si Kuya Franz. So, ayun, testing muna natin yung camera niya. So, pinatawisan ako. So, napakalinaw niya, guys. Nakikita niyo. Ayan. Pakalinaw niya.
Pakalinaw po ng camera niyo guys. Gawin natin para makita. May ano kasi, may ano, flashlight. So, ayun yung, yung front naman niya is sobrang linaw din. Ayan natin guys. Ito po yung kuha ng front niya. Yan. Pakalinaw. Yan ang kuha ng front niya. Maganda po kasi siya guys. Ano na po siya eh. 364 gig. 3 RAM and 64 ROM. And super linaw ng camera niya. And ano po bang kasama dito? Kasama dito is... So, ayun nga pala guys. Wala pala siyang kasama yung headset. Yung sa box talaga. Ayan po, charger lang po talaga yung laman niya. Charger lang po. Charger. Pero meron siyang kasama na freebies. Ang freebies niya po is ito. Yung headset. Feeling professional. Yan. And may kasama pa talaga siyang gamepad. Naubusan daw po kasi ng stock. Oh my god, please na ako. Naubusan po kasi ng stock ng ng gamepad. Kakilala ko lang po kasi yung kinuhanan ko nito. So ayun, so baka bukas pa po ng gabi na maibibigay. Excited na po akong ipakita sa inyo. Yung siyempre, new phone ko. Ayan, may double touch siya. Oh, ignorante si Inday. Oh, panis. So, ayun guys. Try nyo rin tong Realme kasi maganda talaga siya. Ang kukunin ko pa talaga dapat is yung yung Y91 na Vivo. Yung Y91 na Vivo. Kaya lang po, may nagsuggest sa akin yung bebe kong dude. Si Maria Rovina Pavia. Nagsuggest po siya na ito na nga lang daw po kasi maganda daw to. So, ayun. Ito na lang kinuha ko eh. So, ayun. Papakita ko po yung settings niya sa inyo. Yung settings niya. So, yan. Punta tayo sa about phone. So, ayun guys, 3 RAM and 64 device storage. So, ayun guys. Ulit ko. Maganda talaga siya. Ang sarap niya gamitin. And syempre, siya, NTC approved. Yan. So, ayun guys. Sana nagustuhan niyo po yung pag-unbox ko ng aking new cellphone. Thank you po sa panonood. And, like, comment, subscribe, click the notification bell para updated po kayo sa iba kong mga upload. Thank you guys. Panoorin nyo po lagi mga upload ko. Hanggang dito na lang po. Bye. So, ayun guys. Mayroon nga pala akong idadagdag. Pasensya na kayo kung may naririnig kayong humihilig. Kasi, ayun nga po, pinapatulog ko muna yung mga kasama ko dito sa bahay bago ako mag-video, lalo na po yung panganay ko, napakakulit po kasi. Ito mapag-video na maayos, kaya hinintay ko po silang matulog bago ako mag-video. So, ayun na lang guys, don't forget like, comment, share, and subscribe. Click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. Bye guys!